Kay raming mga prehistoric na hayop na mas nakakatakot pa kaysa sa kilalang dinosaur. Marahil ay iilan lamang sa atin ang nakakaalam kung ano-ano ang mga hayop na ito. Kaya sa video na ito ay sabay-sabay tayong magbalik tanaw at i-explore ang iba't ibang hayop na minsan ay umiral sa ibabaw ng lupa. Panandali ang shoutout. Alam nyo ba na sa pamamagitan ng mga fossils na na-recover ng mga eksperto ay mas madaling mailalarawan ang anyo ng mga hayop na ito, at ang mga fossils rin ang nagpapatunay na umiral talaga ang mga hayop na ito. Ang ikasampu sa ating listahan ay ang Dancleosteus. Ang isda na ito ay isa sa pinakamalaking isda na umiral noong Devonian period o kilala ang panahong ito bilang Age of Fishes. Tinatayang may sukat ito na umaabot ng 33 feet o kasing haba nito ang container ng semi-trailer truck. May bigat naman ito na 4 tons o 3,628 kilograms. Sinasabing walang ngipin ang isdang ito, ngunit ang panga nito ay may matalim na buto. Kung nakikita nyo ay hindi ito ngipin, kundi ito ay buto na kadugtong sa panga nito. Sa isang kagat lamang ng halimaw na isdang ito ay kaya nitong hatiin ang katawan ng mga arthropods, ammonites at ibang uri ng isda. Number 9. Helicoprion. Ang shark-like na helicoprion na ito ay isang uri ng isda na may sukat na umaabot ng 20 hanggang 25 feet. Bukod sa laki ng isdang ito, ang unang mapapansin natin ay ang kakaibang ngipin nito na para bagang pabilog na lagare o circular saw blade. Ang misteryo ng isda na ito ay nagsimula sa isang fossil at maraming mga pagtatangka upang malaman kung ano ito at kung paano ito maiuri o maianyo. Dahil dito ay maraming siyentipiko ang nagbigay ng kanilang paglalarawan sa isda na ito. Ngunit karamihan ng mga siyentipiko ay naniniwala na ang circular na ngipin nito ay nakakabit sa ibabang panga ng isda. Sinasabing pinapaikot ng isdang ito ang circular na ngipin nito upang madali nitong kainin ang prey tulad ng pusit at cephalopods. Ikaw kaibigan, namangha ka ba sa taglay ng isdang ito? Comment ka lang sa ibaba. Number 8. Arthropolora. Ang Arthropolora ay isang millipede na umiral noong Carboniferous period. May sukat ito na umaabot ng 8.9 feet. Herbivorous ang Arthropolora na ito. Ibig sabihin ay kumakain lamang ito ng halaman. Hindi man napanganib ang Arthropolora, ngunit nakakakilabot ang anyo nito, lalo't ito'y malaki. Sa katunayan ay ito ang pinakamalaking invertebrates na umiral. Kung hanggang ngayon ay buhay pa ang Arthropolora at habang ikaw ay naglalakad sa isang gubat at bigla mo na lang itong nakita, ikaw kaibigan, anong gagawin mo? Number 7. Smilodon. Ang kilalang saber-toothed cat na ito ay naninirahan sa Hilaga at Timog Amerika na umiral naman noong Pleistocene epoch. Sinasabing kasing laki nito ang leon at tigre ngayon, ngunit mayroon itong mas malakas na pangangatawan at mayroon din itong dalawang mahahabang pangil. Ayon sa mga siyentipiko ay hindi naman gaano kalakas ang puwersa ng pagagat ng saber-toothed cat kaysa sa leon at tigre, ngunit ang mahabang pangil nito ay bumabaon agad sa laman o kahit sa bungo ng mabibiktima nito na maaari namang mauwi sa agarang pagkamatay. Number 6. Spinosaurus. Ang Spinosaurus ay isa sa kakilakilabot na nilalang na umiral sa mundo
Noong unang panahon, sinasabing ang Spinosaurus rin ang pinakamalaki sa lahat ng kilalang mga carnivorous dinosaur at mas malaki pa kaysa sa T-Rex at Giganotosaurus. Tinatayang may sukat ang Spinosaurus na umaabot ng 41 hanggang 59 feet at bigat naman na naglalaro sa 20 tons o 18,000 kilograms. Pahaba ang ulo ng Spinosaurus at may pagkakatulad ito sa ulo ng buwaya. Ang Spinosaurus ay kumakain ng dinosaur at ito rin ang semi-aquatic na uri ng nilalang kaya walang takas sa kanya pati ang mga isda. Number 5. Sarcosuchus. Ang Sarcosuchus ay isang crocodile-like na reptile na naninirahan sa Africa at South America na umiral noong Cretaceous period. May laki ang Sarcosuchus na umaabot ng 40 feet at may bigat naman na naglalaro sa 10 tons o 9,000 kilograms. Ang laki ng Sarcosuchus ay sapat upang kainin ang mga malalaking terrestrial animals at kabilang din dito ang mga dinosaur. Ngunit kadalasan ang kinakain nito ay isda dahil madalas ang Sarcosuchus ay nakalubog sa tubig. Number 4. Titanoboa. Ang ahas na ito ay ang pinakamalaking ahas na umiral noong Paleocene epoch. Naninirahan naman ito sa rainforest ng South America na kung saan ang temperatura ay medyo mas mainit kaysa sa tropiko ngayon. Ayon sa mga siyentipiko, ang temperatura ang siyang sanhi upang ma-achieve ng Titanoboa ang laki nito. Ang Titanoboa ay may haba na aabot ng 42 feet at isa sa kinatatakutang predator sa rainforest ng South America. Kumakain ito ng mga malalaking terrestrial animals at pati na rin ang malalaking uri ng reptiles. Number 3. Tyrannosaurus o T-Rex. Ang T-Rex ay isa rin sa pinakamalaking at kinatatakutang dinosaur na umiral noong Cretaceous period. Karamihan ng fossils na na-recover ng mga paleontologists ay sa North America. Ito ay nangangahulugan na sa North America naninirahan ng mga T-Rex. May laki naman ito na umaabot ng 40 feet length at may 12 feet height at may bigat naman na naglalaro sa 5,000 hanggang 7,000 kilograms. Ang madalas na hinahunting ng T-Rex ay ang mga herbivorous na uri ng dinosaur tulad ng Edmontosaurus at Triceratops. Ngunit ayon din sa pag-aaral ng paleontologist sa United States ay sinasabing kumakain din ito ng kapwa T-Rex dahil ang ilang mga fossils na na-recover nila ay mayroong mga bakat ng ipin ng ibang T-Rex. Number 2. Giganotosaurus. Ang Giganotosaurus ay isang uri ng theropod dinosaur na naninirahan sa bansa na ngayon ay Argentina na. Umiral ang Giganotosaurus noong Cretaceous period. Ang Giganotosaurus ay isa sa pinakamalaking dinosaur. May laki ito na 43 feet. Mas malaki ng 3 feet kaysa sa Tyrannosaurus Rex at may bigat naman ito na umaabot ng 14,000 kilograms. Ayon sa mga dalubhasa ay maaaring grupo kong maghunting ng prey ang mga Giganotosaurus dahil sa katunayan ay ito lang ang natatanging theropods na kayang tumbahin ang mga dambuhalang sauropods. Number 1. Megalodon. Ang Megalodon ay isa sa pinakamalaki at pinakaagresibong pating na umiral noong Miocene epoch hanggang Pliocene epoch. May laki ito na umaabot ng 59 feet at may bigat na naglalaro sa 60 tons o 54,420 kilograms.
Isa sa pinakamalaking predator na umiral sa kasaysayan. Wala mang masyadong na-recover na fossils ng megalodon ang mga paleontologists. Ngunit naniniwala silang magkapareho lamang ang anyo ng megalodon at great white shark. Ayon din sa mga dalubhasa ay aktibong naghahunting ng malalaking balyena ang megalodon dahil ang mga fossils ng balyena na na-recover nila ay mayroong mga bakat ng ngipin ng megalodon. Nangangahulugan ito na ang megalodon ay isang hari at halimaw ng karagatan noong unang panahon. Ikaw kaibigan, ano kaya ang mundo natin ngayon kung ang mga halimaw na hayop na ito ay umiiral pa rin hanggang ngayon? Comment mo lang ang iyong sagot sa ibaba. Kaya kung bitin ka pa sa video natin, ay marami pa tayong video tulad ito. Pindutin mo lang ang nakikita mo sa screen. See you next time. Don't forget to like and share.